Magandang araw po sa inyong lahat. Meron po tayong bagong lulutuin ngayon. Ngayon po ay magluluto po tayo ng Baked Pompano. So yan po yung pompano natin na hinati, bali 3 piraso po yung isang pompano. At ang ingredients po natin ay 2 teaspoons of nature seasoning blend. Tapos 1 cup of dried, ano bang tawag dyan? Kamyas. Half a cup of fish sauce. So yun po yun. Meron po tayong 2 teaspoons of onion powder and half a teaspoon of seasoned pepper. Yan po. Actually, kahit ano pong pwedeng idagdag dyan. Kung yung spices, pwede naman po. So, ang gagawin nyo lang po is pagsasama-samahin nyo lang po yan. Dito, imamarinate po natin siya. So, simulan po natin yung mga spices. Ang kamyas na dried. Tapos, yung mga spices na binanggit ko kanina, pagsama-samahin nyo na lang po yan. Tapos, hahalo-haloin nyo lang po yan. Kasama nung patis or fish sauce. Yan. Paghahalo-haloin nyo lang po yan. Yan, after pag sama-samahin nyo at na-marinate nyo na po yan at nang pinabayaan nyo ng 1 oras, pwede po ninyong ilagay yung mga kamyas dun sa loob ng isda. So, yung sa ulo ng isda, dyan. Tapos dun sa tiyan ng isda. Yan. So, pagkatapos po nyan, inihanda ko po yung aluminum foil. Usually dalawang piraso po per isda yung ano ko para mas minsan po kasi nabubutas. So dalawang gagamitin ko per isda. So i-prepare na naman po natin yun. So as you can see, ganito po yung pagbalot na ginagawa ko. Yung ibang kamyas nilalagay ko sa loob ng isda. Sa mga pwede yung pagsingitan. Tapos, dalawa yung piraso ng foil na ibabalot mo siya. Ganyan siya. I advise na yung pag nagbalot kayo, igaganon nyo siya doon sa dulo, yung pataas, kasi nagsasabaw po siya pag habang naluluto. So, kung nakababayan, pwedeng mag-leak yung sabaw. So, kung igaganon nyo, hindi po matatapon yung sabaw sa loob. Nagsasabaw po kasi yan eh. Yan. So, yung huli, dalawa. Tapos, sasama ko po yung itong natitira na mixture. Konti lang kasi mahirap kontrolin yung sabaw. Yan, para mas malasa. So, isa nabubutas yan, dalawa yung foil. So, igagalan nyo, itataas nyo yung gilid para hindi matapon yung sabaw. Magpapatis po kasi yun sa loob. So, tapos lulutuin natin po siya. I-bake po natin siya sa 350 degrees. So, ngayon nag-preheat pa yung oven. Hintayin po natin siyang maging ready. Or actually, pwede nyo na pong ilagay yun eh, para habang nagpipreheat yung oven na naluluto na siya. Ngayon nga pala yung ginagawa ko minsan pag nagmamadali ako. Kasi habang nagpipreheat siya, naluluto na. So, tapos pwedeng pagpatung-patungin nyo na lang po yan sa oven. Yan, tapos so nagpipreheat pa po siya, pero pwede nyo na po yung maluto habang nagpipreheat.
Usually, niluto ko po yun ng 1 hour. Since nag-preheat pa po siya, dinagdagan ko po ng 10 minutes. Tapos, i-start ko na siya. So, by the time na ready na yung oven, kahit pa paano, nainitan na po siya doon sa loob. So, yun. So, usually, mga 1 hour. Kung halimbawa, tapos na po yung preheat ng oven, at ready na siya mag-bake, usually 1 hour ko po siya i-bake. Ayan. Bye-bye. Tingnan natin mamaya pag naluto na. Yan, luto na po yung ating isda. So, kukuhanin na po natin isang sample para makita natin kung ano ang kinalabas ng produkto pagkatapos lutuin na isang oras. So, ako dito. Oops. Dahil ko muna yung okay. So, ito na po. Tingnan po natin sa maliha. Okay. Buksan na po natin yung isda. Mainit. Sandali lang po So, ito na po. Aray ko, tumit. Yung isda po. Ayan. Yan na po yung finished product po natin. Yan, so nakita nyo, nagpapatis-patis. Masarap po yung sabaw niyan sa kanin, yung nagpapatis sa loob. Tapos, ito ayan, yung dried kamyas po, nagbibigay po siya ng flavor. So, yan na po yun. So, I hope nagustuhan po ninyo. If you like this video, please hit the like button and subscribe. Thank you very much, and so susunod po ulit. Bye-bye.